Alright mga parekoy, this is Sid Martinez and welcome to my vlog. Alright mga parekoy, so sa video na to, aalamin natin dito sa ating GoPro action camera para makapag-record ka ng audio gamit ang isang external microphone ay nare-required kang bumili ng isang GoPro mic adapter. Dahil nga, dito simula sa GoPro Hero 5 hanggang Hero 8, dahil nga hindi ka makakapag-record ng iyong audio kung gagamit ka ng isang external microphone kung wala ito. Alright, so ang GoPro mic adapter ay medyo may kamahalan kung bibilhin natin to. So umaabot or nag-range ang price nito from 3,000 to 4,000 pesos. So para nga naman sa isang mic adapter lang, ang gusto mo lang naman ay makapag-record ka gamit ang iyong external microphone na gusto mong maikonekta sa iyong action camera, para sa isang mic adapter lang ay sobrang mahal ng product na ito. Alright, so sa video na to, aalamin natin kung meron nga ba talagang alternative na Type-C adapter na pwede nating i-connect dito sa ating GoPro para makapag-record tayo gamit ang isang external microphone. So may mga nagsasabing meron daw, mayroon naman na magsasabing wala daw. Only the GoPro mic adapter or only the original GoPro mic adapter lang ang pwede gamitin para dito sa ating action camera na GoPro. So sa video na to, aalamin natin. Sa video na to, meron akong tatlong klaseng Type-C adapter na itetest natin para sa ating GoPro. Aalamin natin kung isa sa mga doon ay gagana nga ba talaga o hindi. So, ang una nating itetest ay itong Type-C adapter na ito. Ito ay mura lang. So, usually mabibili natin ito sa mga gadget store. So, isa siyang Type-C at papunta doon sa 3.5mm na audio jack. So, ito ay nasa less than 100 pesos lamang. Ang next na itetest natin ay ang GoPro mic adapter na ginagamit sa GoPro Hero 3 at Hero 4. So, ang mic adapter nito ay tested na talagang gumagana sa mga Hero 3 at Hero 4. So, from 3.5mm audio jack ay papunta siya sa mini USB. So, since nga ang lalagyan natin ay isang Type-C adapter, so naghanap ako ng isang cable na from Type-C to mini USB female. So, ibig sabihin, ginawan ko lang ng paraan yung mini USB male papunta dito sa mini USB female. So i-connect ko lang itong dalawa. So ginawan ko lang ng paraan na yung from mini USB ay mako-convert siya into Type-C USB. So ito ang pangalawa nating itetest na mic adapter para sa ating GoPro. Alright. So ang next natin na itetest ay isang Type-C mic adapter na ang brand ay Sinova. So ang Type-C adapter nito ay ginagamit sa ibang action camera. So ang Type-C adapter na to or Sinova brand ay ginagamit ito sa isang Osmo action camera. So nagkakahalaga din ito ng less than 1,000 pesos. So compare sa original GoPro mic adapter, mas mura pa ito ng konti. So susubukan natin kung gagana ba talaga ito. So titignan natin alin sa tatlo ang gagana or yung tatlo ay hindi gagana. Alright, so without further ado, let's go intro. Alright. Alright. So ang una nating itetest ay ito ay isang mura lang na Type-C adapter papunta doon sa 3.5mm audio jack. So ito yung una nating itetest. Titignan natin kung gagana nga ba talaga ito o hindi. Alright. So tatanggalin ko muna siya sa kanyang cage para mas mai-test natin ng maganda. Alright. Test na natin. So Type-C to Type-C. Okay. Tapos i-connect natin yung ating external microphone. Ang microphone na ito ay isang Boya BY-LM20. Alright. Tapos open natin. Alright, so susubukan natin mag-record. So, okay. So, isa sa pinakamadaling paraan kung gumagana nga ba talaga yung external microphone kapag kinokonekta natin sa ating GoPro. Ang kailangan lang natin gawin ay itatap ko itong microphone gamit ang aking finger
At maririnig natin kung meron nga ba talagang na-record na sound. Alright. So, okay. So, 1, 2, 3. Yan. Alright. So, another way para ma-check natin kung gumagana nga ba talaga itong mic adapter na ito dito sa ating GoPro ay titignan natin yung kanyang setting. So, swipe nyo lang yan pababa. Tapos click nyo yung preferences. Tapos pupunta tayo dito sa input output. Alright. So, may makikita kayo dyan na audio input. So, ang nakalagay dyan, kapag walang nakasaksak na mic or mic adapter, ang default setting na makikita natin ay NA or not applicable or not available. So, ibig sabihin, hindi ito gumagana. So, dito pa lang makikita natin na hindi ito gumagana or hindi nare-read ng GoPro itong adapter na ito. So, subukan natin i-plug out. So, i-plug in. Alright. So, walang nangyari. Ibig sabihin, wala siyang nare-read na kahit anumang adapter na nakasaksak dito sa kanyang Type-C port. So, alright. Ang mic adapter na ito ay ginawa para sa mga smartphone. So, Type-C to 3.5mm jack. So, ibig sabihin, kung ginawa ito para sa cellphone, malamang ito ay isang TRRS type na audio input or 3.5mm audio input. So, ibig sabihin, posibleng kaya hindi gumana dito sa ating GoPro dahil ang type nito ay TRRS. Ano ba yung TRRS? Ang TRRS ay yan yung kadalasang makikita natin na type na ginagamit natin para sa ating mga cellphone. So katulad, isa sa example ng TRRS type ay ang ating headset na ginagamit natin sa ating cellphone. So kung makikita natin dito sa dulo ng tip ng ating headset ay merong 4 na division. Kung makikita nyo, 4 yan. So yan yung TRRS type. Ang TRRS type ay hindi gumagana direkta papunta sa ating mga camera. So any type of camera, hindi gumagana ang ganitong type ng 3.5mm audio jack or microphone jack. Kasi ang gumagana na microphone jack or audio jack para sa ating mga camera ay eto lang. So kung makikita nyo, 3 or 2 division lang. So ang tawag dito ay TRS type. So ibig sabihin, posibleng TRRS type ang mic adapter na ito. So kailangan nating gumamit ng another na adapter from TRRS na magko-convert into TRS. So meron ako dito. So ito 'yon. So ang adapter na ito, kung makikita nyo, meron siyang 4 na division dito, that is TRRS type, at itong tatlong dulo niya ay na-convert na ito into TRS type. So okay, so ite-testing ulit natin baka sakali. So ito ay para dito sa TRS type. Ipa-plug ulit natin ito dito sa ating action camera. So titignan natin doon sa audio input kung meron ba talagang nagbago. Alright, so titignan natin. Oh, so kung makikita natin, walang na-read pa rin yung ating camera. So next, ilalagay natin naman yung ating microphone. So yung microphone, yung TRS type 9. So ilalagay natin isa sa mga dito. Ayan. So kung makikita natin doon sa input, output, or audio input ay not available pa rin. So ibig sabihin, wala pa rin nare-read na kahit anumang adapter ang ating GoPro. So alright. So subukan natin mag-record baka sakali. Okay, press lang natin ito. Okay, so itatap lang natin yung tip ng microphone, tapos papakinggan natin kung meron nga ba talagang na-record yung ating mic adapter. 1, 2. So okay, so malamang itong naririnig nyo na boses ko ay ang ating external microphone sa ating GoPro. So meron pa rin siyang nasasagap na sound.
Pero dapat kung ang sound na nasasagap niya ay galing dito sa ating microphone, so dapat naririnig niya itong pag-tap ko sa ating microphone. So kung hindi niya ito naririnig or wala siyang na-record, ibig sabihin hindi gumagana ang ganitong klaseng adapter. Alright. So ang susunod natin na i-test na type na mic adapter, ito ay talagang tested na at gumagana talaga ito sa mga previous model ng isang GoPro. So kung makikita natin dito sa label niya, itong mic adapter na ito ay para sa Hero 3 at Hero 4. Kaya lang, ang problema lang sa Hero 3 at Hero 4, ang kanyang USB port ay mini USB pa. So ang Hero 5 hanggang Hero 8 ay Type-C na. So, para ma-convert ang mini USB to Type-C, bumili ako ng another na cable na nagko-convert from mini USB female or babae into Type-C USB. Kasi nga ito ay mini USB male or lalaki papunta dito sa mini USB female. So, ang kailangan ko lang gawin ay i-connect ko ito. Alright, ganyan. So, okay, so yung Type-C, so yung mic adapter na ginagamit natin sa Hero 3 at Hero 4 ay na-convert ko na into Type-C adapter. So ito naman ang ite-test natin kung baka sakaling gumana yung previous na mic adapter doon sa mga previous model ng isang GoPro. Alright. So okay, pa-plug natin dito. Yan. Okay. Tapos, saksak natin yung microphone. So, naiwan. Okay. Tapos, titignan natin doon sa kanyang preferences. Kung doon ba sa audio input, kung meron ba siyang na-read na adapter. Okay. Oh, sa kasamaang palad, yung audio input natin ay not available pa rin. So, okay. So, ipa-plug out natin, subukan natin ulit. Tapos, plug in. Alright. So, wala pa rin siyang nare-read dito sa audio input. Not available pa rin. So, subukan pa rin natin mag-record. So, hit natin yung record button. Tapos, dito sa aking testing, so malamang ang naririnig natin na nare-record dito sa aking boses ay ang external microphone ng isang GoPro. So, dapat habang tinatap ko ang tip ng microphone or ang dulo ng microphone ay dapat nare-record niya itong pag-tap ko. So kung hindi niya nare-record, ibig sabihin hindi pa rin gumagana ang ganitong klaseng mic adapter. Na ang mic adapter na ito ay ginagamit doon sa mga previous model ng isang GoPro na Hero 3 at Hero 4. Alright, so, off na natin. Okay. So, yan yung pangalawang mic adapter na tinest natin. So, alright. So, doon sa dalawa ay wala pa rin gumagana. Okay. Ang next na iti-test natin ay isang mic adapter na gumagana talaga pero sa ibang action camera. So, ang mic adapter na ito, sinabi ko na kanina, ang brand nito ay Sinova at ginawa ito para sa mga Osmo action camera. So, ito din ay Type-C adapter. So, and at the same time, i-unbox na rin natin ito. So, ano kaya ang itsura nito sa loob, no? So, sinabi ko rin kanina na ang presyo nito ay mahigit 1,000 pesos. So, compare sa 3,000 to 4,000, mas mura ito ng konti doon sa original GoPro mic adapter. So, hope so na gumana itong Type-C or Sinova USB-C adapter. Right? Tingnan natin kung anong laman nito. Wow, ganda ng lalagyan ah. Okay, so manual. Yung manual na hindi naman laging binabasa. Alright. So, ito yan. Ito yan. Okay. Wow, ang liit lang.
Ang liit lang pala nito. So, compare natin. So, ito ay Type-C at meron siyang audio, 3.5mm audio or microphone jack. Microphone jack siya. Tapos meron pa rin siyang Type-C para at least habang ginagamit mo yung iyong external microphone and at the same time pwede ka pa rin mag-charge habang ginagamit mo yun. Kasi meron pa rin siya ditong Type-C charging port. So compare doon sa original GoPro mic adapter, tingnan natin. So kalahati lang. So kalahati lang ng laki nito. Ito. So maganda yung design ng ganito. Wala siyang ganito na extension cable. So napakaganda. So sana ganito na lang yung ginawa ni GoPro, no? So para hindi siya totally sagabal doon sa ating action camera. So alright. So ang liit lang kumpara dito sa ating original GoPro mic adapter. So ang tanong, ito nga bang Synnova Type-C adapter na ginagamit para sa Osmo action camera ay gagana nga ba dito sa ating GoPro Hero 5, Hero 6, Hero 7 at Hero 8 Black Edition? Titignan natin. So okay, ang unang natin titignan kung ito bang Type-C na ito ay swak dito sa kanyang port. So okay, titignan natin. Diba? Hindi. Ganito kaya? Wow. Look at that. Mukhang saktong-sakto lang parang sinadyang pwede rin ito dito Alright. Kung makikita natin. So ayan. Yan. Yan, kung makikita natin yan. Mukhang mas bagay pa yung Synnova adapter dito sa ating GoPro kumpara doon sa ating original GoPro mic adapter. Alright. So ang tanong, gagana nga ba talaga ito dito sa ating action camera, which is itong gamit ko ngayon na isang Hero 7 Black Edition. Okay? So punta tayo sa preferences. Oh, sorry. Okay. So preferences. At pupuntahan natin yung input output. So kung makikita natin yung audio input niya ay not available pa rin. Bukan natin i-plug out at i-plug in pa rin. Ay, sa kasamang palad wala pa ring nare-read ang ating GoPro na any mic adapter. Subukan natin i-plug yung ating microphone dito sa ating Synnova mic adapter. Ganda sana ng pagkaka-design, no? So, okay. So, kung makikita natin, wala pa rin audio input, wala pa rin nare-read. Anyway, subukan pa rin natin mag-record. So, okay. So, tinetest natin ngayon yung ating Synnova mic adapter. Ang adapter na ginagamit para sa mga Osmo action camera. So, habang tinatap ko ang microphone na ito, kung sakali man naririnig na nare-record ng camera yung pag-tap ko dito sa microphone, so posibleng gumagana siya. So kung hindi naman at wala naman kayong naririnig na pag-tap dito sa microphone habang nare-record ko ito, so ibig sabihin hindi pa rin gumagana ang ganitong klaseng mic adapter para sa ating mga GoPro, which is simula Hero 5 hanggang Hero 8 sa mga Black Edition. Alright. So, okay. Tanggalin na natin. So, okay. Yun. So, ayun. Nalaman na natin yung kahit na yung Synnova ay hindi pa rin gumagana sa ating GoPro. So, sayang naman. Maganda sana yung pagka-design sakto doon sa ating GoPro. Pero, yun. Sa kasamaang palad, ibig sabihin tama nga sila na only as of to date, ang gumagana lang na mic adapter para sa ating mga GoPro action camera ay ang original na GoPro mic adapter.
So ngayon naman, ito naman ang itetest natin. Ipapakita ko sa inyo na pag plinag natin itong mic adapter na ito doon sa preferences ay meron siyang nare-read doon sa audio and audio input. Alright. So ito yung sa Innova. So kasamang palad, wala pa rin. So alright. So dito, so punta tayo sa preferences, input. So once na plinag ko itong mic adapter dito sa ating action camera, titignan nyo. Ayan. So kung makikita nyo from NA or not available or not applicable, yung audio input natin ay meron lumabas yung standard mic. So pag clinic natin yan or tinap natin yan, so meron pa siyang mga option dito. Depende sa klase ng microphone na ginagamit natin. So okay. So yun na. So subukan natin i-testing. So ipa-plug ko sa ating mic adapter yung ating external microphone. At subukan natin mag-record. So, audio. So, ipa-plug out na. Tingnan natin, pag plinag out ko to, ayan, nagiging yung audio input niya ay nagiging not available. So, pag plinag in natin, ayan. Subukan natin mag-record. So, alright. So habang nare-record ko ito ay tinatap ko yung dulo nitong ating external mic. So kung sakali man naririnig nyo or nare-record yung pag-tap ko dito, ibig sabihin lang gumagana yung ating external mic gamit ang ating original GoPro mic adapter. So, mic test. So, right. So, ito yung kaibahan na meron tayong ginagamit na external microphone compared doon sa internal microphone. Anyway, yung internal microphone ng isang GoPro Hero 7 ay okay naman actually siya. Maganda yung record ng kanyang sound. Yun nga lang ang purpose ko kung bakit bumili ako ng isang mic adapter ay kasi gagamitin ko ito sa aking motovlogging. So once kasi na nakakabit na ang aking action camera sa aking helmet, so kung walang mic adapter or kung ang gamit ko lang sa pag-record ng audio ay yung internal microphone ng isang GoPro ay wala. Hindi magiging maganda ang record dahil puro hangin or wind noise ang maririnig habang umaandar yung motor. So kaya naman kailangan kong gumamit ng separate na external mic. So okay, so habang tinatap ko ito ay naririnig nyo yung pagtap ko sa aking microphone. So ibig sabihin lang, pinapatunayan lang talaga dito sa review natin na only GoPro mic adapter lang ang pwedeng gumamit or pwedeng gumana sa mga GoPro action camera. Alright. So alright mga parekoy, so sana sa video na to ay natulungan ko kayo na makapag-decide at nalaman nyo na wala pa hanggang ngayon sa mga alternative Type-C adapter na pwedeng gamitin natin para sa ating GoPro action camera. So kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na to sa inyo, parekoy, baka sakaling pwedeng pa-subscribe naman. Click nyo lang yung button, yung subscribe button na nandyan sa baba, pati na rin yung notification bell para sa mga susunod kong video ay lagi kayong updated. Alright, see you in my next video. Alright. Whoosh.